May time to na yung anak nung amo niya, tinutukan pa siya ng kutsilyo. Pag nagagalit daw yung bata na yun, ang sasabihin, papatayin ay niya kita. Pero sila masisay lahat tao. Lahat na lang nakikipag-content mali. Pag may tinutos sa'yo, gawin mo agad. Kasi kahit magpaliwanag ka, doon, punto lang talaga nila. Hirap. Dala ang pangarap na mapagtapos sa kolehiyo ang anak. Napilitan si Angelita Orozco na magtrabaho sa Qatar bilang isang domestic helper. Ngunit ang pinapangarap na magandang buhay sana ay muntikan ng kumitil sa kanyang buhay. Noong ika-24 ng Pebrero ngayong taon, lakas loob na humingi ng tulong si Junel Matamorosa sa ating programa. Sabi niya, hindi niya daw kaya kasi yung sobra ng trabaho. Oo. Bigay na daw yung katawan niya. Ito na sir yung mas malala, yung ngayon na pang-apat. Kasi sir, may time to na yung anak nung amo niya, tinutukan pa siya ng kutsilyo. 2 bisis po yun. Pag nagagalit daw yung bata na yun, ang sasabihin, papatayin ay niya kita. Gustong-gusto ko kasi makauwi na rin na hinahanap na siya nung anak ko, yung bunso, na may sakit daw si mama niya. Baka daw doon na mamatay. At sa araw ding yon, parang nabunutan ng tinig si Junel nang malaman niyang makakauwi na ang kanyang asawa. May magandang balita po ako. No? Darating na po siya ng Pilipinas next week po, February 27, 2025 po, 10 a.m. po ng umaga po. Maraming salamat po, madam. Tapos dito po sa programa na Tabang Ora mismo. Kung hindi po sa inyo, siguro nahirapan po ako kung saan ako pupunta. Di ko po malaman kung anong gagawin ko. Mabuti po, tinulungan niyo po ako. Ilang araw bago dumating si Angelita sa Legazpi, personal naming pinuntahan si Junel sa kanyang pwesto sa puro at makikita sa mga mata ni Junel ang tuwa at ginhawa matapos nitong humingi ng tulong sa ating tanggapan. Habang nagtatrabaho sa ibang bansa si Ma'am Angelita, si Sir Junel naman ay busy rin na maghanap buhay dito sa puro. Isa sa kanyang mga binibenta itong mga alimango. Sa araw ding iyon, amin ding nakausap ang ina ni Junel na si Nanay Leticia. Ay, para dabaong ko sir. Pag tinaram ko talaga, nagasunod siya. Bako lamang ang suuniong kunya na nga magsurusimbag sa kuya kung ano dahil. Nabanggit din ni Nanay Leticia na nagkaroon siya ng kidney failure nung panahon ng pandemic. Kan pag pandemic na naingaluan ako, inatakin ako kainiong kunyang ko kidney. Pero aloy na talaga yung pigamati ko. Kung day ako nag-ilang, amo ko siya pahaliong. Kaso, ang ano niya sa kuya, magtabangan ta ka ngaya ma. At nang dumating na ang hinihintay na araw ng pagbabalik ng asawa ni Junel, maagang umalis ang aming team para samahan siya sa pagsundo kay Angelita. Ayaw ko ngayang paalisin kasi katulad niyan, magtitinda ako, walang mag-aalaga kay mama. Yung mga iba kasing kapatid, may kanya-kanya man na pamilya. Mahigit 4 na oras din naghintay si Junel. Ngunit, nang makita na niya ang kanyang asawa, napalitan ng saya ang lungkot at pangungulila na 4 na buwan na niyang dinadala. Ayun, dyan na siya. Kumawa din, masaya yung mukha niya. Agad na pinuntahan naman ni Junel ang kanyang asawa at hinintay itong makababa ng bus. Pero dahil sa trauma at pagod na naranasan ni Angelita, hindi na niya nagawang ngumiti. Pero ramdam namin ang kaginhawaan nang makita na niya si Junel. At pagdating namin sa kanilang bahay, nakaabang na ang kanyang nasasabik na bunsong anak. At makalipas lang ang ilang minuto, dito na ikunento sa amin ni Angelita ang kanyang mapait na pinagdaanan. Sobrang hirap.
Kaya ayoko rin mawala ng magulang ng anak ko. Bata pa lang ako, 5 years old pa lang, wala na. Pagdating ng 18 ko, papa ko na. Tapos dito na ako, parang binigay ni Lloyd na mag-asawa na ako. Ibigay na ako sa pamilya nila. Sabi ko sa kanya, huwag kami mag-asawa. I-ano muna yung pangarap mo. Lagi ko sinasabi sa kanya, tapusin mo pag-aaral mo. Kaya naiintindihan ko yung lahat ng mga OFW. Naiintindihan ko yung mga nararanasan nila. Sabi ko, ay ganito pala, bayan pala talaga. Nilunod man sa Angelita ng mga kamay ng kanyang mapanupil na amo, ang mahalaga ay nakauwi na siya ng Pilipinas para muling makasama ang kanyang pamilya. At dito sa lugar na ito na minsan nang iniwan ni Angelita, muli siyang babalik ng mas malakas para maglayag, dala ang pag-asa na muling makabangon muli.